Hi guys! Welcome sa isa na namang video dito sa Art Cruise PH YouTube channel. Ang topic natin ngayon, punta lang tayo sa pili lang tayo. Thank you for watching! Don't forget to click the like button. At para lagi kang updated sa mga bago naming videos, click on subscribe. Libre lang ang mag-subscribe.